What's up mga brad, ngayon tatanggalin natin yung paint nito. Dito masasagot yung suggestion ni Brad. Yan. So paano nga ba natatanggal yung paint ng bike? Usually ito yung gamit ko. Kutsilyo, lagay ng ng paint remover or strip saw at brush. So meron din akong cup brush para sa grinder. So ito brad yung yung grinder natin, tapos yung paint remover. So bago yan, shoutout natin si Jayrin, Jayrin de la Cruz. Tapos sa anak niya na si Mikay, shoutout sa inyo. At Sarah Betlog, shoutout sa iyo brad. Elias Junior Malapo, shoutout sa iyo. And si Jepoy Regidor. Shoutout sa inyo mga brad at salamat sa panonood dito. So start na tayo. So mga brad, maglalagay muna tayo ng paint remover or strip saw gamit ang paintbrush. So mga brad, ibabad muna natin siya ng mga 3 to 5 minutes bago natin tanggalin ng kutsilyo. So mga brad, tanggalin na natin. So mga brad, ngayon natanggal natin yung paint, and may mga konti pa. Lalagyan ulit natin ng paint remover. Tapos tanggalin ulit natin brad. So mga brad, sa kabila naman tayo. So lalagyan ulit natin ng paint remover. So natanggal natin brad yung sticker niya, and lalagyan ulit natin ng paint remover or strip saw. So wait lang natin ng mga 5 minutes bago natin tanggalan ng paint. So mga brad, bali natanggal na natin. Try na natin i-grinder gamit ang cup brush para madali siya matanggal. So start na tayo brad. Medyo malinis na siya at good pa naman yung frame niya. So tara mga brad.
mali tayong paglalagay sa kabila. So gumamit na akong grinder para madali lang yung pagtanggal natin. Medyo madali lang siya. So start na tayo, Brad. Suot ako, Brad, ng jogging pants dahil medyo masakit yung ano niya, yung chemical na tamaan tayo sa paa dito, kaya medyo masakit. And tara. So mga Brad, ngayon linisan natin siya. Yan o, makikita mo. So yan, medyo malinis na. And yan o, yung mga sulok na lang ang tatanggalin ko. So makita mo siya yung nasa ano niya, medyo kinain ng kalawang, may butas na din. So dito din. So dito, Brad, makita mo siya. Yan o, kinain na siya. So ito din, Brad, itong port niya, tatanggalan natin ng paint para ma-paint natin sa mga susunod na araw habang maganda yung panahon. So sa mga nakarang araw ay maulan sa amin at hindi ako makapag-paint. So ngayon sana maganda yung panahon. Yan, lagyan ulit ng paint remover. So habang binababad natin siya sa paint remover ay lilinisan natin yung crank niya. So wala akong video ng crank at ito siya. So ito na siya, Brad, na convert ko na siya sa Dubai. So medyo maganda na siya tingnan at goods naman siya. So medyo nahirapan din ako sa pagtanggal niya, yung bottom bracket niya. Ginawa ko din yung nabaga ko siya bago natanggal. So matagal yung process nito at sulit naman. So tanggalan natin to ng kalawang. So yan. Buti na save ko yung ano niya, yung kabila, kasi dito talaga medyo natagalan ako magtanggal. So bali to, kung makikita mo yung episode nito, yung first part ay natanggal ko to. So ito lang yung hindi ko natanggal, kaya wala na akong video nun dahil masama yung panahon at umuulan din nun. So gagawa na lang ako ng another video na yun, another vlog para doon. So tanggalin natin to, Brad. So ayan siya, Brad, malinis na. And yun din na isa. So mga Brad, tanggal na natin yung kalawang niya and lilinisan pa natin siya ng maigi. So ingat tayo, Brad, sa paggamit ng grinder kasi nakakatakot talaga. Tatanggalin natin yung paint nitong pork. Test lang natin para kita nyo.
Yun. So maglalagay ulit tayo Brad ng paint remover kasi matigas yung paint niya. Ulitin na lang natin. So balik tayo sa frame Brad. May mga ano pa siya dapat linisin. So tara. So ito Brad, di natin malinisan kasi medyo sa loob at try natin. So makikita natin yan Brad, yung butas niya. Yan na Brad oh. Dami. So okay na siya Brad, oh, tingnan mo. Medyo malinis na. Yan to. Kunting kiskis na lang yan. Yan oh. So ito din yung ano na. Mukhang bago lang siya. No? May mga butas. So try natin na lang siya i-masilya. So panibago naman na challenge naman. And try natin matuto magmasilya. At yung pork naman ang lilinisan.
try natin siyang grinder na lang natin, Brad, dahil sobrang tigas. So, pulang tayo, Brad. Awal ka. Pero kung gagamit kayo, Brad, ng cup brass, dapat ang pagtutok nyo, nakaganto lang palagi. Naka-flat, hindi nakaganto. So, minsan napuputol yung mga parang ano niya, ito, kita mo to, parang maliit. So tatama yan sa kung saan saan, and sobrang sakit. So tip lang mga Brad, dahil nangyari na din sa akin. So dapat di nakaganto yung pagtanggal natin, and try nyo din may konting lang siya, pataas lang, medyo ganyan lang lagi ang linis para smooth. So matagal na pupudpud yung cup brass natin. So mga Brad, try natin masila yung mga butas-butas niya. Yun. So mga Brad, medyo madali lang yung ng masilya, kasi madali din siyang tumigas. So ito ang hardener, konting konting lagay, and ito yung niya, body filler. So yan. So try lang natin magmasilya. So meron pa siyang mga lalagyan, yung mga kinain na ng kalawang. So dito din, lagyan din natin. So madalian lang Brad, kasi tumitigas talaga siya. Yung sinasabi ko, madali talaga tumigas. Ito Brad ang resulta pag madali tumigas. So mga Brad, nalagyan natin ng mga masilya, and papatuyuin na lang natin siya. So balikan natin siya bukas, at hapon na sa amin, pahinga na din. So ito din, yun, nalinisan na natin, at yan yung niya, yung pork. So sobrang bago niya pa rin, at konting linis na lang. So bukas naman Brad.
So what's up mga brad? Ngayon, kung kahapon na nakita nyo na yung pagmasilya natin, and ngayon, ililihan natin. So bumili lang ako sa amin, 20 pesos lang to, and 120 siya ang talim niya. So mga brad, i-set up lang natin madali at ipa-primer ko na to. Ngayon, second day na natin. So ngayon, nabanggit ko kanina, sandpaper. So, may number siya, brad. At tinanong ko dun sa hardware kung anong pwede pang liha dito. So 120 yung ilihan natin dito para medyo ano siya, smooth. At kagabi, nag-my-day tayo ng ito, na-my-day natin to sa YouTube. May dapat tayong i-shoutout naman bago natin to simulan. So, sinulat ko na ito. So, ito, lagi ko siya napapansin at maganda yung ano niya. Okay lang yung mga katanungan nyo, okay lang para baka may maidagdag kayo na hindi ko matutunan sa mga bike. So, shoutout ko na si Tim wait lang ba? Medyo namamalat yung pagsabi ko. So, The Simple Commentor, shoutout sa Brad, salamat sa iyo sa support ha. May nagpahabol din, nakita ko lang ngayon, Jonas Serna, shoutout sa Brad. John Dan Mike Espinosa, so shoutout sa iyo Brad. So hatiin lang natin sa 4 para makatipid tayo. Sana hindi umulan, sa labas tayo. So, hatiin natin siya, brad. Pagkapatin mo lang para yan. So, matigas na siya, brad. At yan matigas na talaga siya. Okay naman pala mag-try ng mga ibang bagay. At baka matututo tayo. So, medyo mapangit yung pagkalagay ko. Tingnan mo, medyo mapangit siya, brad. Pero ililihan lang natin lang naman to. So wala naman start na magaling agad. So try natin, brad. Bale, yung kinain talaga ng kalawang. So yung purpose ng masilya, siya yung babalik sa shape ng frame, parang natatabunan niya. Gaya ng mga gaya ng mga sa kalsada, sa mga hukay sa highway. So kinumpare ko lang siya. So legit pala ito, brad. So medyo natabo na siya, medyo smooth na siya, brad. Di tulad nung makita mo sa unang video, sa unang episode ay may mga okay siya. So okay siya, pagpatuloy na lang natin. So medyo mapagod din pala siya, brad, and matigas talaga siya. So hindi biro yung pagmasilya na parang lagay natin. So sunod, konti na lang, and tansya-tansya na lang ng paglagay. So ayan, okay na. Konting liyan na lang siya, brad. So
tsaga lang talaga siya, Brad. Medyo matigas talaga. Pero konti na lang. Tapos na to. So, tanggalin natin to. Sa mga Brad, ngayon naliha ko na siya. So hindi pa siya tapos dahil wala nang talim yung papel de liha. At medyo okay na siya. So konting finishing na lang. First try ko lang to. And sa mga susunod pang bike na pwedeng masilya. So first try lang to, Brad. Ginawa ko lang parang matabunan lang yung mga niya, mga hukay. So bibili lang muna ako ng ito kasi ito wala na, pudpud na. So bibili agad ako. So nakabili na ako, Brad, ng ng papel de liha. So ito 15 pesos lang to, pero yung nabili kong kanina ay 20 pesos. So wala, depende yata yan sa deliver ng dito for merchandise sa mga hardware. So konti lang naman ang diferensya, pero medyo matipid dahil 15 pesos lang to, Brad. So ito, babalik na tayo. So medyo pa siya, medyo may mga alon-alon at hindi pa siya pantay. I-finish na lang natin siya bago natin i-primer ngayon. So mga Brad, ngayon ipa-primer na natin. Tubigas na siya at i-paint natin sa mga susunod na araw at matapos na din itong project nito.
So what's up mga brad, ngayon tapos ko na i-paint yung yung frame gamit ang primer, and may nakita pa akong kulay blue na na paint. So kung mapapansin nyo, may pagka blue siya. So pwede naman, at ginamit ko na dito. So medyo kumapal na siya. Nakahanap ulit ako ng primer na isa, ulit ko ulit. So natabunan na yung blue niya. So okay naman, papatuyo natin to mga 3 araw para matigas yung primer niya sa next vlog naman. So thank you mga brad sa panonood dito. Stay tuned. Kita-kits sa next vlog mga brad.